Uy, Idol Rostom, kumusta? Sino ka nga ba? Ay, Binibini Gandang Hari. Balita ko may issue ka raw kay Vice. Pwede mo bang i-share sa amin? Yeah, I could talk about it. Pwede ba wag ka na mag-English? Di kasi ako marunong eh. So, ano ba yung problema? Ano ba yung nagawa ni Vice sa'yo? By goodness, John, ang pangalan ko. Okay, inumpisahan ako eh. Ano ka ba? Maliit na bagay lang naman yan eh. Oh, tsaka maganda naman yun eh. Baby, gandang hari. Di ba? I'm narrow-minded. Uy, baby hindi tayo magkalaban dito. Tsaka, bakit? Gusto ba ni Vice baguhin yung pangalan mo? Kinwestiyon ang pangalan ko, bakit daw hindi gandang, ano yun? Gandang Reyna or Poging Hari? Alam mo baby, wag mo na lang patulan. Just keep it na lang sa sarili mo. I talk about my feelings, pero kaysa kiming ko hanggang kamatayan. Sa bagay, tama ka nga naman. Pero alam naman natin na sikat yan. Kaya manahimik ka na lang, okay? Of course, di ba? Bakit ako di wala karapatan mag-react? Aba, Ang sa akin lang naman kasi, ganito. Baka mamaya, mag-away kayo. Kasi, puro mainit ang ulo niyong dalawa. syempre sabi ko nga may issues, but deep inside, I'm very much kalmante naman ako. Sige. Tawagan ko lang si Vice saglit, ha? Hello, Vice. Gusto ka na kausapin ni Baby Gandang Hari. Oo. Tungkol daw sa sinabi mo sa kanya, ang sabi ni Vice, manahimik ka na lang daw. Aba, yun ang pinalabas sa tao na mali. Tapos ayaw niyo ako mag-react. I am reacting for the trans community. Tell me if I'm wrong now. Alam mo, tama ka baby. I agree 100%. Hayaan mo. Tawagan ko na lang siya mamaya. Mag-video call tayong tatlo. So, ilang taon na siya? Koreta na ba siya? Sa pagkakaalam ko, parang 48 na siya eh. 48? Hindi naman pala nakakalayo. Kung baka matanda siya, hindi naman pala magkakalayo ang edad namin. Bakit? Ilang taon ka na ba? 52 ko. Tinawag niya akong matanda. Diba? Tinawag niya akong matanda. Alam mo baby, buti pa. Mag-ayos na lang kaya kayo. And I know Vice, she will apologize to you. Hindi siya he, hindi siya she. He's a he. Okay? Alam mo, naguguluhan kasi ako eh. Hindi ko alam kung paano ko siya i-address. He. Hindi siya she. Okay, see? Kinonfuse na ng bonggang-bongga eh. Baka naman kaya ka ganyan dahil baka pinaglilihian mo si Mimi Vice. Buntis si Bibi, hindi ako buntis. Girl, takot ko lang kung buntis ako. Baka pinaglilihaan ko siya. Diyos ko po, no. Baby, gusto mo ba makausap si Vice? I can talk to him. Face to face. Gusto niya ako. Kausap. Sige. Pero, sa isang kondisyon ha, dapat mag-usap kayo ng maayos. Diba? Tsaka walang bastusan din. Walang burahan. Walang laitan. Yung, diba? Oo, dapat ganun lang. Teka lang ha, tawagan ko lang siya saglit. Hello Vice, andito si Baby Gandang Hari. Baka gusto mo siya makausap. Meron kang itanong or sasabihin sa kanya. So kung makakausap ko siya ngayon, Excuse me? Are you talking to me? Baby, pwede ba? Hayaan mo muna siya magsalita. Okay? Sige Vice, tuloy mo. ang itatanong ko, ano pong gusto niyong sabihin sa akin? Sorry. Manigas ka. Huwag mo kasing tarayan. Ano ka ba? Vice, ano bang gusto mong sabihin? Kasi gusto ko malaman kung anong kayang naiisip niya. Gusto mo mag-suggest din ako ng pangalan mo ngayon? Pero alam mo, hindi naman kailangan palitan eh. Kasi, Vice ganda. Bagay naman eh. Di ba?
yung any ganda, yung term na ganda, shouldn't be related to him. Uy, baby. Ang sakit mo naman magsalita. Huwag naman ganyan. Kasi walang maganda sa kanya, honestly. Hindi ako namumutya. Enging ano? Nasaan yung wipes ko? May wipes ako dyan. Oh, ito yung wipes. Ano bang gagawin mo, Vice? Pakikitaan kita kung paano maging ipagmalaki yung sarili. Sasampulan kita at baunin mo to araw-araw. Tingnan mo, baby. Nasaktan na yung tao sa pinagagawa mo. I'm just saying the truth. Dapat hindi na siya masaktan doon. Hindi. Masakit din kasi yung pinagagawa mo, baby. Vice, tama na. We shall call this person Vice Tanda. Siya si Vice Tanda. Okay? Uy, grabe ka naman. Tama na nga yan. Tumahimik ka na dyan. Don't, no. Pagtawanan nyo ko. Laitin nyo ko. No, Vice Tanda, it's fine. Vice Bukbuk, bakit bukbukin? Sabihin nyo lahat ng gusto nyong sabihin. Wala akong pakialam. Para sa akin, maganda ako.